Hi there, guys. Good evening to each every one of you. Tonight is August 18, 2022, and it's Thursday. Sad to say, I wasn't able to watch a movie for tonight kasi late na naman ako. Nakakainis kasi yung isa kong customer. Iwas-iwas kunwari para hindi makabayad. Pinagantay ako ng ilang minutes. So, buti na lang, nagbigay siya ng 310 pesos. Nakakainis pa rin. Nanood sana ako ng Thor, kaso wala yung pinabutan. Anyway, mag-ano na lang tayo, mag-movie previews na lang tayo kung ano mga bagong palabas ngayon at kung ano yung mga susunod na palabas. But before that, syempre, hindi pwedeng hindi mawala ang shout out! Shout out to my family in Bicol, Abortus family. Headed by my nanay, Pe, Abordo, Christine, my sister, Dora, Ambembe, Clyde, Chan-chan, sino pa ba isa? Yaja, Brian, Janius, Exi, Kiel, Junior, and Ping, yun. So, pati na rin syempre of course sa ating suking mga subscribers na laging nanonood gabi-gabi ng mga palabas ko, hindi nakakaligtaan mag-comment at hindi rin nakakaligtaan manood syempre at i-view at i-like, di ba? So, unahin natin si Marvin Santos of Santa Lucia Supermarket, located at phase 1 in front of Marcos Highway entrance. So pag gusto niyo magpa ayos ng mga cellphone niyo, punta ka kay Marvin sa J-Mobile. Kasama niya of course si Vincent. Vincent, I always forgot your apelyido. Ay shucks, may mga shoutout pala ako. Nakalimutan ko, guys, yung mga ibang taga Santa Lucia na nagpa-shoutout. Ay kay ano, before I forgot. Kay Ison Family. EJ ba? EJ? Ison Family ng San Roque Legazpi City. Kay Ate Jocelyn at sa mga kapatid mo at sa mga sa nanay mo at papa mo. I'm sure buhay pa po sila. Sorry, hindi ko naaalam. Tapos, ano ba tawag dyan? Ano ba? Namiss ko lang yung ano nyo. Hold on na. Check ko lang yan ako. Ayan. Namiss ko na ang inyong kamoting kahoy, pinakrong kamoting kahoy at ang linupak. Sana matipuan ko lichok pag-uwi ko dyan. At sino pa ba ang iaano ko? Si... nakalimutan ko tuloy. Sino yung shoutout ko? Sorry guys ha. Jenny Nang, of course, my friend in Santa Lucia also. Pag gusto nyo rin magpa-download ng mga movies, music, at magpagawa ng laptop repair, punta lang kayo kay Jenny Nang. Also, in Santa Lucia din siya, nakalocate in front of, near in front of, how do you call this thing? Fountain Area, Phase 3, sa supermarket. Malapit siya sa supermarket. In front of supermarket rather. So punta lang kayo, Jenny, nang hanapin nyo lang siya doon. And of course, hindi natin pwede makalimutan. Former beauty queen, Miss Arsha Love of Ali Mall. Pag gusto nyo bumili rin ng humidifier, punta lang po kayo sa kanya. In front of McDonald's, ground floor, okay? Yung iba ko pong, nakalimutan, pasensya na po ha. So, huwag na natin patagalan, umpisa na natin. So, ano pa rin to? Unahin natin itong Made in Malacanang, palabas pa rin siya. Ayan, check nyo na lang po yung mga cast. Okay. So, hindi ko pa yung napapanood. And then next, kay Thor, ito papanoorin ko before siya mag-end kasi noong July 6 pa to. More than 1 month na siya. And of course, everybody's favorite. Hoy, Mami.
No, mami. Sure, mami. Okay, mami. No, mami. Yan, Orphan. So, ito may bagong poster. Nope. Ang mga kasama dito si Daniel Kaluuya, Keith Palmer, Steven Yeun. So, mga hindi kilala, I don't know kung ano. So, sa IMAX siya, shot with IMAX film camera. So, mukhang maganda to, ah. Kasi IMAX, eh. Ayan. Ang ganda na effects nakikita ako, ah. In fairness, oh. Mirror through mirror. Ang galing, di ba? Nope. From the writer-director na si Jordan Peele. Familiar yung Jordan Peele. I forgot lang kung ano yung mga nagawa niya. And then, showing pa rin ang... Yeah, showing yan, ha? Ah, now showing na pala. Nope. Ano kaya meaning ng nope? Kasi pag sinabing nope, hindi. Di ba? So, there must be a meaning of nope, eh. Let's say, sabihin natin, non-orbit part on Earth. O, di ba? No orbit part on Earth. Parang ganun, di ba? Bilis ang idea ko, di ba? O, di ba? Ang bilis ng ano ko. Ang bilis ng ting. Ang bilis kong mag-isip. Dapat ganun kayo. So, ito naman bullet train. Hindi nakikita, eh. So, si Brad Pitt, of course. Yan. The end of... Hold on, guys, ha. The end of the line is just the beginning. O, di ba? Ah, shucks. Merong ano, ha? Merong parang animal something dito na maskara, na may maskara. And then, merong may samurai. Merong mala Britney Spears ang dating na parang sa toxic niya. Ay, sa ano? Me Against the Music ang dating nitong isa. Ito, ito naman isa parang si Johnny Depp. Kasi ito naman parang Bruno Mars na hindi mo maano na may kasamang kahawig din. Ito naman pa girly girl yung dating na parang ano high school something, high school student kunwari, high school girl. Kasi ito medyo may pagka evil din ang dating. Ito may pagka rapper din. So, Brad Pitt on Bullet Train. Palabas sa IMAX, eh. I don't know, mukhang maganda yata to. Isa rin sa papanood ko. Sana by bukas, baka nood na ako, naiinis na ako. Iisa-isahin ko na talaga yan. So, now showing yan, ha? So, meron pang isang now showing dito tayo maghanap. Oh my God, ayan ang pinatay na naman nilang ilaw. Ah, coming soon na to. So, Black Adam. And then Avatar, coming soon. Ito fall, sayang yung fall. Ayan. Bago to guys ha, climbing up was easy. And then, tagline nila yan ha, climbing down is not an option. So, ang mga bida, Jeffrey Dean Morgan, Grace Carolyn Curry, Virginia Gardner, fall. So, title pa lang medyo ano na, challenging na. A dare, a challenge, and the will to survive. So, ah, now showing nga pala to. Oo. Ito pa pala now showing pala. So, makikita nyo yung poster ha. Merong isang babae nasa taas at meron ding isang babaeng nasa mahulog na. Okay? Ang ano ko kasi nito guys, ang pagkakaintindi ko, madilim eh. Madilim. Ang pagkakaintindi ko kasi noon, lang ano, dito tayo. Madilim, di ba? Ang pagkakaintindi ko nitong fall, dalawa sila magkaibigan, and then, madilim ba? Madilim, no? Dito tayo na kasi ilaw, eh. Ayan, hindi nyo pa rin ako nakikita, no? Madilim, eh. Ang pagkakaintindi ko dito sa fall na to, dalawa sila magkaibigan. Dito lang tayo sa medyo maliwanag. Dalawa sila magkaibigan para meron silang challenge. Siguro nagpustahan sila or what. Or
ang kapalit siguro kukunin yung isang boyfriend nila, magpapalitan, parang gano'n. So hindi natin masabi, diba, just make some ano lang, wild imagination lang. Tapos pumunta sila doon, nung pababa na siguro sila, biglang na may nasirang ano, so parang final destination dating may nasirang mga ano ba tawag doon, mga nasirang tornilyo or natanggal or nabaling mga bakal, di ba? So doon na nagsimula siguro yung kalbaryo. Yun ang pagkakaano ko doon, kasi nakita ko yung trailer, medyo parang breathtaking. Tapos what do you think, makaligtas kaya sila diyan, di ba? So yun, kung ikaw ba naman, tanga ka ba naman, wala man lang kayong, dapat pag gaganyan ka, meron kayong safety, ano, precautionary measure na, ano, dadalhin paakyat sa taas para hindi kayo ma-aksidente or madisgrasya, diba? So, feeling ko kagagahan naman yung ginawa ng isang nilang dalawa dyan, which is hindi dapat na yan. Medyo malinaw, medyo ano dito. Ayan, medyo nakikita ako, diba? Ganda, diba? Kitang-kita. Tapos ang ano pa doon, ang pagkakaintindi ko pa ron. Pero feeling ko ano yan eh, katulad yan ng mga merong redeeming factor yan eh, merong moral lesson. Do you think maano siya, makakaligtas yung unang nahulog, or let's switch the turn of events, yung nasa taas ang madisgrasya, di ba? Kasi para sa akin, imposibleng may mabuhay dyan eh, ganyang kataas. Pero cinematic story, cinematic effect, ano yan, may mabuhay dyan, tapos may makakaligtas. Pero kunwari, feeling ko, ang kwento dyan, merong helicopter, or merong pagbagsak nila, merong dadaan na truck para masalba sila. Parang ganun yung, na ano ko, napifigure out ko na kwento. Tapos sure, iyak-iyak na naman sila dyan, ganyan-ganyan. Or may mga darating na ano, 911 na helicopter, di ba, para isalba sila. So yun ang mga ano natin, mga agam-agam natin na pwedeng mangyari. Yung mga choices at yung mga sapantahan natin. So kayo guys, anong sapantahan nyo dyan pagdating dito sa fall? Check nyo ulit ha. Di ba, kung titingnan nyo, di ba, parang makapigil hininga talaga eh. Gusto ko yung poster pala ha. Kasi ang poster niya, medyo 80s ang dating, pero ang ganda, maganda yung pagkakaano. Kasi ganitong type ang 80s eh, yung parang drawing lang something. Diba? Kasi ito, palabas pa rin yung Puss in Boots. So, pambata pa rin. Ay, hindi, coming soon pala to, guys, sorry. Say hola to his little friends. Okay. Tapos, Beast. Ito, maganda, gaya na sinabi ko, maganda rin to eh. Coming soon. Fight for the family. So, tingnan natin yung likuran. Ayan. So, ito may bago, guys. The Woman King. Ayan. Excuse me. Her Reign Begins, si Viola Davis. Kilala ko na to eh, nakalimutan ko lang ng mga pelikula niya. Exclusive in cinema soon. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, parang ano eh, parang counterpart siya ni The Black Panther, kung atin pong susuriin yung dating. Kasi parang feeling ko kasama rin siya sa cast nung The Black Panther, if I am not mistaken. So correct me if I'm wrong. Panibagong character niya naman, kung humugot na naman sila ng panibagong character. Pero I'm not yet so sure talaga. So make some hula na rin kung ano sa tingin yung ano, meron dito kay The Woman. Yun. Ang ganda ng title, di ba? Hold on guys lang. Ayan. Ang ganda na. Do you like the poster? Gusto ko rin yung poster niya eh. See? Ganda, di ba? Isang color lang pero malakas yung impact. And then yung itsura din niya. Ayan.
talagang ready to fight. Ready and fire. Ready and fire ang dating ng character niya dyan. So, yun. Tapos, meron din dito. Ito. Ito, nahihiwagaan din ako sa ano na to eh. Sa pelikula na to. Where the Crawdads Sing. Based on the original, based on the global best-selling phenomenon. Tapos, kasi meron ditong tagline, secrets are buried just beneath the surface. So, diba? So, parang ano to eh. Ang pagkakaintindi ko dito, guys, ang pagkakaintindi ko sa pelikula na to, thriller, suspense, something like that, na may patay na naman, na may itinagong bangkay. Kasi, diba? Secrets are buried. Tapos, parang Malagaan Girl ang dating nito eh. Na ano, na hindi mo mahulaan kung sinong killer, kung may nagpapanggap ba or what. Ganyan. Ano? Tapos feeling ko meron itong kasamang sex scene. Uy, sex scene! Diba? Check nyo. See? So yun. So isa rin yan sa papanoorin ko. Coming soon po yan ha. So ito pa rin, coming soon pa rin yung Strange World ng Disney. Journey to a place where nothing is at it appears. Journey to a place where nothing is as it appears. Journey to a place where nothing is as it appears. So, tongue twister na naman. Gusto ko rin yung poster niya ha. May pagka 80s din ang dating. Classic ang dating. Diba? So, minsan ang poster nila hindi nakaharap yung mga bida eh. Maganda rin ma-appreciate minsan yung ganun. For as long as na pag napanood mo, sila pala yung mga bida, ganyan. Kaya yun. Eto, gusto ko rin, medyo gusto ko rin yung ano niya. Very tricky yung poster niya. Kasi ito, may bagong poster ulit. Jokoy Easter Sunday. In cinemas August 31. Parang Pinoy lang siya oh. Home is where the crazy is. So parang feeling ko mga Adam Sandler ang dating nito. Diba? Ano to guys? Comedy. If I'm not mistaken. Comedy yan. Diba? Kitang-kita pa lang. Comedy na may konting sex na naman. Sex scenes. Ganon. Ganon ba kasi minsan pa yung mga may pagka-horny, may pagka-naughty. Diba? Kaya yun, yun ang na-figure out ko sa movie na yan. Bagong character eh, diba? As you can see. Jokoy, Easter Sunday. Okay? So, check one more time. Tapos, yun, Avatar, meron na pala yung kanina. So, check na ulit natin dito. Baka meron pa. Ito pa pala meron. So, invitation. Coming soon pa rin ang invitation. Ang ganda talaga ng effect. So, pumapasok ako sa katawan ng ano. Oo, oh, diba? Yan. Isa to sa One of a Hell movie na kailangan natin panoorin din. Tapos ito may bago rin. Coming soon pa rin yan, ha? So, may bago rin coming soon. Korean movie. Korea's biggest superstar hit up the big screen. Song Kang-ho ng Parasite. Ay, magaling to. Parasite. Napanood nyo ba guys yung Parasite? Lee Byung-ho, Ashfall, G.I. Joe Retaliation. Yeah. Ay, yung ano, yung bida, yung kontrabida yung nakakulay puti. Kim Nam-hil, The Closet Memoir of a Murderer. Tapos si John Duyon, The Housemaid, A Man and a Woman. And then si Team C1, The Attorney, The Merciless. Kim So-jin, The King, Escape from Mogadishu. Si Park Hae-jun, The Eighth Night, and The World of the Married. Yan ang mga pinalabas nila. Ano. So, title is Emergency Declaration, a Han Hae-rim film. So, ito guys, ang pagkakaintindi ko nito,
hindi to disaster, parang ano siya, parang the ano yung fallen, yung the London is fallen, parang ganon yung ano, yung katulad ng kay ano, yung movie na inassassin, yung gustong i-assassinate yung ano president, di ba? Parang ganon ang dating niya. So maganda to kasi kasama si The Parasite, ano eh, itong Parasite na actor, magaling na actor ito. Napanood yung Parasite eh, napanood nyo guys yung Parasite, ang ganda ng kwento. Tapos yun ano, si Lin Byung Hun. Ito naman sa ano to, sa yun nga, G.I. Joe Retaliation, yung nakapute na kalaban nung nakaitim. So dito tayo guys, may surprise ako sa inyo. Alam nyo guys, iba-iba ang klase ng smile. Merong smile na gawa ka ganon, merong smile na ganyan, may isang smile na plastic na ganon, iba-ibang smile. Okay, ganyan. So, kayo, anong klaseng smile meron kayo, ha? Ganon, ganyan, paiba-iba, diba? So, ito, may ibang, may isang smile ako papakita sa inyo. O, diba? Horror! Ke horror! Sa September 28 siya ipapalabas. Dahan-dahan para ma-surprise kayo. Dan-dara-dan! Smile! Oh gosh! Kita nyo yan, mata pa lang. Diyos ko po, impyerno na agad. Once you see it, it's too late. Nakita ko guys ang ano nito eh. Ang trailer. Nakakatakot guys ang trailer nito kasi ang pagkakaintindi ko sa kwento, pag once na nakita mo siya, magiging ano ka na eh, magagambala na yung buhay mo, yung utak mo, magkakaroon ka na ng fear, magkakaroon ka na ng ano, na takot nga, yun nga, fear, takot na mamamatay ka na anytime. Parang ganun. So parang ang dating nito, parang kasing impact siya ng daring na kung sa nakita mo, mamamatay ka na in few hours, few days, parang ganun. So ito yung pagkakaitindi ko sa ano. Sana guys nakikita ko ha. Ganito na lang. Ayan. Kita ba? So sana guys ano, nakikita nyo ako ha. Ang pagkakaitindi ko dito, magagambala ka talaga pag once na ano eh, either na sisignusin ka na or mamamatay ka na on that particular moment na makita mo. Tapos mag-hysterical ka, mag-hallucinate ka, ganun. Yun ang ano ko dito, nakakatakot siya. Lalo na yung, yung last part ng ano trailer. Kaya ganun. Ano, para sigawan to eh, na na-figure out ko, super sigawan, base pala sa trailer. Ayan. Para kasi merong makakaptured ka na kaagad ng kung sino mang ano na to, entity. Ano siya, parang feeling ko, nagiganti yung ano, yung certain smile. Parang ganon. So, may ano siya, merong, how do you call this thing? May sumpa na pag once nakita mo siya, masusumpa ka na or mamamatay ka na. Parang ganun. So medyo nakakatakot din siyang anuhin na panoorin. Pero I love scary movie talaga. So may enjoy natin yan, I'm sure. So take one last look. Okay. Diba? Once you see it, it's too late. Eh kasabihan, diba? Pag ang smile nakakapag... Sabi nga nila, ang smile nakakapagpaganda ng mood, nakakapagpagaan ng loob, nakakatanggal ng stress, tapos nakaka-inspire, 'di ba? Yan ang apat ng aspect ng smile, pero ito, Diyos ko po. Matatakot ka, mag-hallucinate ka, matatremble ka, matataranta ka, at mamamatay ka once na nakita mo ang smile na 'yan. Yeah. Wala kayo. Smile. Diba?
So yun, so check pa natin yung ibang ano. Kung ano pang meron dito. I think wala na yata. Doon sa banda doon, feeling ko baka meron doon eh. Alam nyo ba guys, kagabi, nainis ako, hindi ko agad na-upload itong pinaka last ko na ano, yung 172nd or 73rd, nakalimutan ko na. Yung tungkol sa Binibining Pilipinas Winners. Paano ba naman, nag-upload na ako ng 80%, tapos bigla ba namang biglang nag-hang, nakaka-look rin. Inis na inis talaga ako. So wala yata tayong ditong ano, walang other posters dito ako nakikita. Nakakalokri, so inis ako. So ito meron pa palang ano, I Wanna Dance With Somebody by Whitney. Na pakita ko na ito sa inyo before, so just check lang. Isa pa rin coming soon. Excuse me, ganda guys ng ano. O diba? So wala na ano. Si Orphan, check nyo na lang si Esther. Hi Esther. Okay. So dito na lang tayo magtatapos. Ay shucks, kita ba? O ganda ng ano ko, di ba? Ganyan. Ayun, nainis ako kasi na 80% na siya, tapos biglang naghang, inis ako, so hindi ko na-upload. Kaya sa Santa Lucia na lang ako nag-upload kanina nung latest vlog ko kanina na ano, dapat supposed to be kagabi. So nainis ako, so okay lang. Na-stress ako, tapos nakapagmaldita patuloy ako sa gasoline boy kagabi. Kasi sabi ko, automatic lang, kasi puno na kasi yung ano ko, parang inaano ko lang, ginagawa ko lang na papuno-puno every night para hindi mas masyado magastos sa gas. Tapos yung kasi ang technique dun guys, pag once na nagpapagas kayo, huwag nyong ipasagad para mas yung kunwari na full tank kayo, kinaumagan pa load ulit kayo ng bagong gas para hindi masyado magastos. Ginawa niya, pinindot ulit niya. Sabi ko, ay naku, ganyan. Sabi ko sa susunod, hindi ko na ano yan ha, hindi ko na sasagutin yan pag ano, hindi na kita palalabas yan, talagang pababayaran ko sa iyong sobra. Ganun. So nais, bad trip ako kasi nga dahil nasa cellphone naghang. Buti na lang kanina pagdating ko sa ano, sa Santa Lucia, naayos naman agad, pinindot lang ni Francis. Thank you Francis of Santa Lucia. So ganun lang, tapos pinakape ko na lang siya. Ganun. Tapos ano kasi naghang na to nung nakaraan, tapos ngayon naghang na naman. So ang ginawa ko, super delete na lang ako ng mga ibang videos tsaka ibang mga screenshots, pictures. Kaya yun. So what else should I'm gonna say? So hold on, check lang natin. Hindi tayo pwede magsagad ng ano, 28. So hindi tayo pwede magsagad, gawin lang natin 30 minutes. Kaya yun, so nung time na napindutan man niya, umayos naman siya. Hindi naman siya na ano, na ay saglit, pero pa pala isa ako nakalimutan na ano, na coming soon. Basta yun nga, pinindot lang niya, saglit lang. Akala ko nga makukorap na lahat totally, tapos mawawala na yung mga pictures and yung mga ano, mga videos ko na natira. So inagapan ko na, bago ako nag vlog ngayon, inano ko na muna talaga. Nagbura na talaga ako ng iba pa. So ito guys, meron pa pala. From George Miller, director of Mad Max Fury Road. What would you wish for? Ayan, siya ang bida. Si Tilda Swinton. Kamukha niya si ano ha? Yung love interest ni ano? Nakalimutan ko. Love interest ni Iron Man. Idris Elba. Si Idris Elba, kilala ko na yan. Ayan. Three thousand years of longing till the, so ano, what do you think ang ano nito kwento, what you wish for? May pagka magical to guys. Ayan,
Oo nga, tama. Magical nga yan kasi merong ano, kasi 3,000 years of longing. What you wish for, di ba? So mukhang medyo may pagka-scary to kasi etyo, sumisigaw. May pagka-demonic. May pagka-satanic. Satanic, you know. So yan. And then hawig din niya si Anne Heche. Alam niyo ba guys, si Anne Heche, kung hindi niyo pa nakikilala, si Anne Heche, siya yung gumanap sa yung sa may shower curtain na ano, Psycho. Umapir na rin din siya sa I Know What You Did Last Summer, tsaka saan pa ba to? Basta marami na rin siyang inano eh, marami na rin siyang movie na nagawa. Patay na pala si Anne Heche, parang ano kung heart attack or ano, quote and quote. So kayo na lang po mag-research kung ano man yun. Kaya yun, so malapit na. Thank you guys for watching. Sa mga bago pong nanood, please like, share, and subscribe. Love it, feel it, embrace it. Enjoy it. Diba? After that, every minute of my vlog. Okay? So, thank you so much for watching. I hope you enjoy my show. Okay? Alright? Bye-bye. So, kuha na muna ako na mga galon-galon. Okay? Kuya, shoutout kuya. Bye! Batiin mo, sino mo gusto batiin? Sabi mo. Ko yung asawa ko sa Canada. Wow! Canada! Magiging Canadian ka na rin ha? Magiging Canadian na rin. Oh, kailan ka niya yung invitation? After 1 year. Ah, 1 year, sige. Mga kababayan mo sa Bicol? Mga kababayan sa Bicol, kung sa dyan. Oh, batiin mo sila ng Bicol para alam nila Bicolano ka? Ay, hindi mo naman naman yung Bicol. Nag-usap ko yun nung nakarap, Bicol din siya. So that's it for now guys. Hi, kunin ko na po. Shoutout ka naman dyan. I'm LB. So siya po ang ating nagbibigay ng empty gallons. So bye for now guys, thank you so much. Ay, wait, tapos yun. Thank you so much for watching and listening. Bye for now.